Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupulong at paglulong natin. Dubling paggalang ang pinapaabot ko sa ating minamahal, ginagalang na mahal na Pastor Estrada Almeda. At pag-aalala sa mga turot-aral na ating minamahal, ginagalang na asitang Pastor Lina Salmeda. At sa mga bilabit Almeda Children. At sa inyong mga minamahal na mga patid, mga minamahal na mga bisita, magandang tanghali po sa inyong lahat. Bago ko nakilala ang ating pinakamahal na Panginoong Sos, mga manginamahal, ako nag service bilang sundalo bago mabuwag ang Philippine Constabulary at nung panahon na yun, mga minamahal, nagkaroon ako ng parang an an na tumubo sa aking katawan. At nung ipinasuri ko mga, mga minamahal sa Camp Crame General Hospital, yung mag makikintab yun, mga minamahal, sabi ng pinatanggal ang damit ko sa pang itaas, mga minamahal, at yung mga makikintab na parang an an mga minamahal, tinurok tinosok tosok ng military doctor, sabi niya, sa akin, o ano, sabi niya, Sir, sabi ko, manhid yan, hindi ko yan mararamdaman. Sabi niya sa akin, baka ito ay Hansen's disease. Hindi ko noon maintindihan ang Hansen's disease, mga minamahal. Dahil noon ko lang naman narinig ang pangalan na yan sa sakit sa palat At noon, mga minamahal, sabi niya, i-confine kita pansamantala para maipa-biopsy kita sa San Lazaro Hospital. Pumayag ako, mga minamahal. At noong nabayos pa na ako lang ang mga minamahal, pagkatapos ng isang linggo, kinuha ko ang resulta at binigay ko noon kay Doktora... Rebecca Fernandez Villano, mga minamahal yung resulta dahil siya ang dermatologist nung araw sa panahon na yon. At nung tiningnan niya sa akin, tiningnan niya yung resulta, mga minamahal. Sabi niya, iho, positive ka ng, lep ng Hansen's disease. Leprosy, sabi niya sa akin. Ipapakonfine na kita ngayon sa sa Bilona, sabi niya sa akin, magbihis ka. Kaya dali-dali ka agad, mga minamahal, na dinala ako ng ambulansya papunta ng Bilona at doon na-confine ako, mga minamahal. Ako'y naggamot, nang nagamot mga minamahal. Tinek ko yung mga binibig ng San Lazaro Hospital na ablosolpon at lamprin capsule mga minamahal at yung antibiotic na monthly mga minamahal. At noon mga minamahal, noong mga makalipas ng mga ilang linggo lamang, lumabas na yung mga pantal-pantal sa aking katawan mga minamahal at namagana rin pati yung tenga ko mga minamahal, lumaki na yan, namagana mga minamahal. At yung mga pantal-pantal mga minamahal ay umiitim na dahil sa epekto ng lamprin capsule, mga minamahal. At noon, mga minamahal, nung nakita ko ang aksin sarili really, sa isang iglap, parang hindi ko matanggap. Mga minamahal, parang gusto ko na magpakamatay dahil nandun ako sa Ward 6 de Dermatology, mga minamahal, sa sa pilo ng mga tab tabi lamang ng bintana, sabi ko, magpapakamatay na ako. Parang wala na ang kwenta ang buhay ko. Ganun, mga minamahal, dahil alam ko pag nagkasikit ka ng leprosiketong mga minamahal, parang ang tahanan mo yung tala o kaya doon sa kolyon. Ganon mga minamahal ang iniisip ko. Sabi ko, hindi ko matanggap ito. Sabi ko, parang wala na. Mga minamahal, wala na akong pag-asa. Ganon mga minamahal. gaat gabi, gabi ako ako'y umiiyak na dahil hindi ko nga matanggap mga minamahal pero tinatakpan ko lamang ang aking, ang aking mukha sa na yung aking unan mga minamahal pa, upang hindi makita ng mga kapwa ko sundalo na ako'y umiiyak mga minamahal dahil alam naman pag nakita nila yon sa sabi nila iyakin gano'n mga minamahal magiging tawag sa akin na kaya iniiwasan ko yon mga minamahal at noon mga minamahal nung malapit na na mag taon mga minamahal sabi ng military doctor si Colonel Daigo, sabi nyo sabi niya sa akin isisidid na kita alam ko yung CDD mga minamahal parang natanggal ka na sa serbisyo magclaim ka man napakaliit lamang Gano'n mga minamahal ang iniisip ko mga minamahal dahil hindi ako papayag na masisidid ako mga minamahal. Pinangarap ko maging sundalo. Ang tatay ko sundalo, ang mga kapatid ko sundalo. Tapos matanggal lamang ako na maging ganito. Sabi ko, hindi ako papayag. Sir, sabi ko, kaya ko pang magservisyo bilang sundalo. Tinignan, tinignan niya ako mga minamahal, pinatayo niya ako. Tapos nung makita niya ako, o oh, sige, sabi niya, hindi discharge na kita. At noon mga minamahal, nung na-discharge na ako sa Biluna at nag-report na ako sa aking mother unit dito sa kamkrame mga minamahal at sa barracks pa lamang ako nakatira noon dahil wala pa ako noon bahay. Pinanderihan naman ako na aking mga kapasundalo mga minamahal dahil yung pantal-pantal at tapos malaki pa yung tenga ko na parang rabbit mga minamahal. Tapos napakaitim ko pa nagbago ng ang itsura mga minamahal. Sabi nila baka sa maraming bakterya ito. Sabi na doon sa mga, kung mga naririnig ko doon sa baraks, mga minamahal pa na ang walis nila, nasa kabilang side sila, sa ako mag-isa na lamang sa isang side ng baraks, mga minamahal. Ganon mga minamahal at talagang, yun mga minamahal, talagang parang wala na akong pag-asa mga minamahal hanggang sa, dahil may, may TV kami sa baraks, mga minamahal, nabuksan ko ang programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At noon, mga minamahal, may, may paanya na ng krusada noong November 201994 1994. At noon, nakita ko ang kainitan ng mahal na pastor sa kanyang pangaral ng Revelation chapter 17. ako Ako'y dumalo, mga minamahal, sa krusada iyon noong 1994. At nakita ko ng mga, mga minamahal na talagang ang mga mga kapatiran may at ang pangaral ng mahal na pastor ay gustong-gusto kong mangaral mga minamahal. Dahil sa panahon na mga minamahal, hindi ako nag hindi ako tumanggap pa, hindi pa ako nagpabautismo na. Dahil, pero meron naman paanyaya pa ng December 11, ako bumalik mga minamahal at tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan at nagpatuloy ako sa paglilingkod mga minamahal. At magmula noon mga minamahal, hindi na rin ako nagtetek ng ablosulpon o yung dapson mga minamahal. Yung ablosulpon kasi mga minamahal, kinukuha ko sa sa San Lazar Hospital. Pero kung bibilhin mo sa Mercury Drug, Dapsone lang ang mabibili mo. Hindi na ako nagtetek ng Dapsone, hindi na rin ako nagtetek ng Lamprin Capsule, o kaya yung Remactin, o kaya Ramp na 600 mg, mga minimal. Hindi na rin ako nagtetek ng mga ganun ng monthly na tinetek na antibiotic. At nagpatuloy ako sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Sos. Dumadalo ako ng miyerkules, Biernes, Linggo. After six months, mga minamahal, pinagaling ako ng ating pinagamahal. Oh, glory to God. At ako'y ako nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinagamahal na Panginoong Jesus. At noon, mga minamahal, inalis na rin niya lahat ang aking bisyo, ang alak ah, ko, sugal, ay. mga minamahal. Eh, hindi na rin ako, hindi ko na rin magmula noon, hindi hanggang sa mga sandaling ito, ay hindi ko na pinangalikan, mga minamahal. Pinagpala ko, mga minamahal, dahil sa mga sandaling ito mga minamahal, nakapag-retire ako dahil yung nabuwag na Philippine Constabulary, naging PNP, nakapag-retire ako bilang polis at ako'y kasalukuyan ng pensionado mga minamahal at maraming maraming salamat sa mahal na Panginoon, ang lahat ng kapurayan at pasalamat tanging sa mahal na Panginoon Jesus ko lamang.